Hello! Welcome to my house. Uy, sino ka dyan? I think marami sa inyo, alam nyo kung saan inspired tong cute na bahay-bahay dito. This is inspired from The Hobbit. Kung napanood nyo na siya. Sobrang natuwa ako nung nakita ko to, tapos na-experience ko pa siya dito sa loob. Parang, you know, parang The Hobbit talaga siya, yung vibe niya. So cool. So right now, pupunta naman tayo sa mga koi nila and papakainin natin sila ng mga koi feeds. Pag pumunta ka dito, dito man na matutupad yung pangarap mo maging isang Disney princess. Pag ganda ka lang. So right now, nandito tayo sa greenhouse ng R-Rebs. So recently, nagsiserve na sila ng food. So they call it farm to table. So upon request ng guest ng food na gusto nilang kainin, kinukuha nila ngayon dito sa greenhouse yung mga ingredients. So lahat ng to, it is all organic. Ayan, so very healthy dito sa place na to. So hindi pa nagtatapos doon yung mga pa-surprise nitong R-Rebs Farm kasi napansin namin dito na meron din silang mini river. Galing daw to sa Maranam Falls. Medyo napagod ako sa paglilibot dahil sobrang dami mong pwedeng gawin dito or puntahan, pasyalan. Kaya ngayon, sasakay na ako ng kalesa and then tara, mag-lunch. Ang ganda po ng farm ninyo. Kakain na! Ini-invite ko po kayo na pumunta dito sa R-Rebs Farm. Dito po sa Natividad, Pangasinan. I-feel ang magandang lugar namin dito sa Natividad, lalo na dito po sa R-Rebs Farm, para ma-feel nyo rin po ang relaxing saka napaka-enjoy na time dito sa farm.